Macias, and for today's video, we're gonna be making oatmeal cookies. So without further ado, let's get started! Ito yung mga kakailanganin natin para sa ating oatmeal cookies. Una, 1.5 cup of rolled oats. Pangalawa naman, 3 saging, depende po ito sa laki. Pangatlo, 1/2 medium-sized apple. So paghaluin na natin, unahin muna natin ang saging. Imamash natin ang saging. Ito ang magsisilbing parang binder natin sa ating oatmeal cookies. So ngayon na na-mash na natin, i-add na natin ang rolled oats. Haluin natin ng mabuti. Dapat equally distributed ang banana sa oatmeal. Pagkatapos nating haluin ng mabuti, i-add natin ang apple. Ang susunod ko namang ilalagay optional, walnuts. Pwede ring peanuts, cashew nuts, pistachio nuts, pili nuts, at iba pa. So ngayon na nahalo ko ng mabuti ang mga ingredients, ilalagay ko na ito sa pan. Sa pan, maglagay kayo ng wax paper o di naman kayong gamit ko. Pwede nyo ring i-grease yung pan. Ito ay para hindi dumikit yung oatmeal cookies na ilalagay natin. Make sure, bago nyo ito gawin, malinis ang inyong kamay. Habang ginagawa natin ito, i-preheat natin ang oven for 12 minutes at 170 degrees or 340 degrees Fahrenheit. At i-bake natin ito for 10 to 12 minutes. Kung wala namang oven, pwede rin kayong gumamit ng oven toaster. Thank you for watching. If you like this video, please don't forget to like and subscribe to my channel, and don't forget to click the notification bell to be updated if I have new uploads and new videos. Thank you!